Basag na yung salamin. Ha? Basag na yung salamin ba? Huwag yung bato yung salamin nila, huwag yung bato yung salamin ng pagkin natin. Grabe. Open na. Okay na kasi. Okay ba na? Mamaya dito yung nakaparking sa loob na. Hindi ko lang ba yung doon. Kami nabigong tayo doon. Mata na yata to eh. Guys, ito na yung loob ng mall ngayon. Yan na yung pinsala na dinulot ni Rolly. Ito na yung mall ngayon. Ay, ang pinakinain mo. Nabulak na. Wala, nabuldak na po. Wala sa kanan. Nabuldak na. Grabe. Sana yun na, nakuha na siya. Nabuldak na. Nakuha na siya. Grabe, nang takot. Wala siya nakadim po. Grabe sakritis ni sister. Grabe na, malinis pa kami ni.